Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hindi na dyan Carlos. Is ka na dito. Ayoko mamatay. Save me! Narito na nga ang ating mga karagdagan na abangan ngayong Sabado sa Abot Kamay na Pangarap. Nakawala nga itong si Moira sa pagkakahawak ni Carlos dito sa kanya at dahil uh, inuna nga ni Carlos itong sinirisa na tapusin dahil magsusumbong sana ito ng pulis. At dahil dito tumakbo itong si Moira papasok dito sa bar at dito humingi ng tulong at nakiusap na baka pwede siyang pahirami ng cellphone upang tawagan nga ang kanyang anak. At nagulat naman itong si Zoe nang bigla nga tumawag itong si Moira at ibalita na nandun daw itong si Carlos. At tinuluyan nga tapusin itong kanyang tita ni Risa at wala na nga daw ito. At isusunod naman daw itong si Moira at ayaw pa nga daw siyang masawi at hindi pa daw siya handa. Kaya agad naman siyang humingi ng tulong dito ni Zoe na puntahan daw siya doon at kunin dahil nandun nga itong si Carlos. At nang malaman nga dito ni Giselle na nandun si Carlos at dahil nakita dito ni Giselle kung anong ginawa ni Carlos kay ni Risa at dahil nagalit nga ito na kung bakit ibinaling ni Moira kay Carlos ang nangyari nga dito kay Don Pepe. Kaya dito naman nagumanti itong si Carlos kay Moira at palihim nga itong manmanan itong si Moira at nang makakuha nga ng pagkakataon ito ay dito naman na sinabi ni Carlos kay Moira na pasalamat nga ito na is ang gabi lang ang nasira ni Moira kaysa ikumpara dito kay Carlos na buong buhay niya ang sinira nito dahil idiniin nga siya sa nangyari nga dito kay Don Pepe at yun nga ay hindi kayang tanggapin dito ni Carlos. At dito naman na hinahanap ngayon ni Giselle kung nasaan itong si Carlos at kung pwedeng makipag-usap daw sa kanya dahil hindi nga daw naniniwala itong si Giselle kay Moira na siya nga ang tinutukoy nito ng mastermind sa nangyaring nga kay Don Pepe. At dito naman na magpapakita si Carlos at kausapin ng masinsinan itong si Giselle at tulungan na malinis ang kanyang pangalan na hindi nga siya ang tunay na mastermind dahil iisa lang naman ang kanilang gusto na maibalik nga itong si Moira sa loob ng kulungan dahil hindi naman itong si Carlos ang tunay nga nasalarin kundi itong si Moira at dito magkaroon nga ng uh, kasunduan itong si Carlos at itong si Giselle. Samantala, nalaman din dito ni RJ na nandun nga sa bar itong si Carlos kaya agad naman na tumawag din ito ng mga pulis upang papuntahin doon at nang sa ganun mahuli na nga itong si Carlos. At dahil dito, nangangamba naman ngayon itong si Annalyn na baka anong mangyari dito sa kanyang tita Giselle na kung bakit ay sinusundan nga siya nito at dito naman na nag-aalala sa kanya itong si Annalyn at pati na rin ang mga kaibigan nito. At dito rin na may good news na ibinalita itong si Doc Ray dito kay Annalyn dahil sa nangyari nga dito kay Lynette na tila nakitaan niya ito ng sign na magigising na nga ito. At dito nga na pinisil nga ni Annalyn itong kamay ni Lynette at gumanti naman ito na pisilin din itong mga kamay ni Annalyn. At ito na nga ang sign na baka magising nga itong silinet mga susunod na araw. At natuwa naman itong si Annalyn sa good news dito ni Doc Ray Meneses. At dito naman na sinabi ni Annalyn kay Lynette na lumaban nga ito at kumapit dahil nandun lang naman siya. At kapag nagising nga itong kanyang ina ay marami nga itong good news na ibabalita sa kanya. Samantala bago nga nag happy happy itong si Moira ay dumaan nga siya dito sa bahay ni RJ. At dito nagulat si RJ at ng mga uh, kasama nito sa bahay na kung bakit biglaan ang pagdating dito ni Moira. At dito naman na sinabi ni Moira na may karapatan pa rin daw siya na puntahan at umuwi dito sa kanilang bahay dahil asawa pa rin daw siya dito ni RJ. Subalit so, na makausap niya nga itong si RJ at ipinakita ni RJ itong papeles na nagpapatunay na hindi na nga siya asawa nito dahil annulled na nga ang kanilang kasal. At nung umpisa ay nagulat na nga itong si Moira sa kanyang mga nalaman at hindi daw iyon totoo at wala nang magawa dahil si Zoe na nga ang nagpapaliwanag dito sa kanyang ina na matagal na sira ang kanilang relasyon at kahit anong gawin nito ay hindi na nga daw ito mabubuo. Kaya naman, inaya ni Zoe itong si Moira na doon muna sa kaniyang kondo at doon mamamalagi nang sa ganon ay hindi na siya manggugulo sa kanila. At naghihinala naman ngayon itong si Dr. Patricia Minor na bakha gaganti at reresbak itong si Moira sa kanila. At dito naman na sinabi ni Denise, baka hindi naman daw dahil nagbago na nga ito at sumasali na nga ito sa Bible Studies. Balit, nagkukunwari lamang ito at dito nga narinig nila ng inaaway nga ni Moira, itong si Annalyn sa labas at muntik-muntika na nga niya itong saktan. At dito nga nakumpirma dito ni Doc Dennis na hindi pa talaga nagbabago itong si Moira at nararapat lamang nasundan daw nila ito kung saan man magtungo baka mamaya ay gantihan sila ng palihim nito. At dito agad na winarningan ni R.J. ang Apex Hospital na kahit anong mangyari ay wag daw papasukin itong si Moira. Baka pupuntahan niya itong silinit at gagantihan at gawan niya ng masama. At dito naman nakaalerto ang mga security sa Apex. At maya maya naman tumawag dito si Giselle kay R.J. At nabalitaan niya nga na nagtungo nga daw itong si Moira sa mansyon ni R.J. At dito na sinabi ni R.J. na... Yun nga ang nangyari at mutik-mutik ang ang sakta ni Moira itong si Annalyn. At yun inaalam na ngayon ni, Dokto, ni Doktora Dinis at pinalo niya daw itong kanyang kaibigan na si Nerissa at dito nga nalaman na magkikita daw pala sila dito ni Moira. At dito naman nasundan ni Giselle kung saan ay kumakain na nga itong si Moira at nagiinom at nagulat itong si Moira na kung papaano daw nalaman ni Giselle na nandoon nga siya sa bar. At dito na sinabi ni Nerissa na nagpost nga daw siya sa social media na may imimit daw siyang special friend. At dito nga na sinabi ni Moira na hindi naman nag-iingat Itong si Nerissa, yun nga ay nasira itong kanyang gabi na nag-enjoy siya. At dito nga biglang dumating si Carlos at nagulat itong si Moira nang bubulagain siya. At kitang-kita -kita ni Moira na kung papaano magalit itong si Carlos sa kanya. At hindi nga nakahintay itong si Carlos na kantiin agad itong si Nirisa. Kaya ngayon ay isusunod na nga ni Carlos itong si Moira. Kaya yan ang ating patuloy na pakabangan bukas mga kapuso kung ano nga ba magiging kahinatnan sa muli nga ang pagkikita muli ni Carlos at Moira at dahil nanginginig sa takot itong si Moira na isusunod na nga siya dito ni Nerissa. Maliligtas nga ba siya dito ni Zoe o baka magiging huli na ang lahat sa pagdating ni Zoe dito sa bar. Yan lang po at marami pong salamat muli sa inyong pananatiling panonood mm -hmm. dito sa aking muntin channel at marami pong salamat. Bye bye!